Good morning, guys! Happy Thursday! Kakalabas lang din ni Chris, kakababa lang. Hello, guys! Sabi ko nga, kuya, nandiyan na. Kababa na si Chris. Text pa yung yung service niya. Pulisin ko na rin siya kasi walang maglalakad kay Grot ngayon. Wala si Stella sa Bicol, kaya siya. Nagluto ako ng masarap de. Burger steak. Burger patties lang. Kapal. Pero luto naman yung loob na. Naume. Ayan din yung binaon ni Chris. Burger patties. Tapos nagluto lang ako ng nido soup. Kasi alas 5. Di naman alas 5. 4:45 ako nagising. Hindi na naman nag-alarm to kagabi eh. So, buti subakit yung chan ko. Tawag ng kalikasan yung ano na ako. Kasi nga, nagsasaing na rin ako. Pancake lang ginawa nila ngayon. Sold out yung pancake ko. Ubus. Hindi ako nakatikim. Naubos. Tinatry kong gaya yun sa pancake house, guys. Hindi ko magaya. Kaloka. Or ano lang. Kulang pa sa pagkakastiff yung ano ko, yung egg whites ko. Kailangan mo Ano? makausap isang empleyado, dating empleyado ng pancake house. Alam mo, mix na yung sa kanila, powder na yun mismo. Ang ano lang dyan is yung egg, yung dry niya is mix na yun, alam ko, pag mga ganong restaurant. Tapos yung ano niya, yung egg whites niya, yung parang sa cake nga, parang ginagawang merengue or meringue. Ganon, tapos tsaka siya ipo-fold yung ano, yung pancake mixture dun. Kaya ganon siya ka-fluffy. Kamo, itatry ko yun minsan. Kailangan ko lang ng egg beater. Yung electric egg beater. Yes. Parang ano siya, parang chiffon yung texture niya. Sobrang soft. Chiffon. Ano ka naman magkakakain ha? Puro ka naman. Hindi, chiffon. Ayan. Pahinga lang ako ng kamay, guys. Kasi daming hugasin. Groot! Are you ready na, Groot? Eh, si Groot, nag-aantay na yan kay Daddy kanina pa. Wait lang. Nag-ano lang si Daddy. Lupas na kayo. Hugasin ko, guys. Tada! Ito, ginamit nila pancake syrup kaya mas lalo sumarap daw. Pero ginamit ko yung maya lang na ano, na mixture. Pancake mixture. Maya. Good morning again! Hugas-hugas na tayo. Mahaba na hair ko, guys. Ano na siya? So? Eh, bakit? Wala lang. Sinasabi ko na mahaba yung hair ko kasi 1 year yata ako na puro short, diba? So, ayun, medyo nag-fly away na siya kasi pinoponytail ko na siya. Nandiyan na pala sila. Hi! Pagod ah. Saan kayo umikot? Sinundan mo siya kasi may sariling ruta yan si Groot eh. DFA? Hindi, kumaliwa muna kayo. Hindi, dito muna siya. Pahinga yan dito eh. Yan. Pahinga muna. Ngal-ngal. Oh, papapapap. Ano mo yung basura? Water niya. Ha? Hindi mo may straw eh. Kagi, kailangan yung water. Ito mo, ngal-ngal oh. Pok na ta. Ito magulo. Takbuhan ang gusto niya eh. Tamakbon eh. Daddy, ito yan mo dito mamaya oh. Iakit mo dito. Ayusin mo. Bili tayong hook. Hook na. Wala ka mapaghuhukan dyan. Ayan oh. Gilid niya oh. Ah, dito? Ah, sige, pwede. Oh, yun na yan. Wait lang, nagwawalis ako eh. Oh, chinelas mo. Ay, chinelas ko. Yung chinelas mo. Sa lobata. Oh, iwan dito ang panglabas. Oh, penguin. Hey guys. 1 down. Tapos ko na yung ano sa lutuan. Kapag hugas na ako. Yung ano na lang mamap na lang ako, nakapagwalis na rin ako. And then, yan, nasikasuhin ko pang magmapa rin. Ano yun ko,
Sunroxin ko. Ayun. Tapos sa kwarto naman, laters. Na. Di pa ako nakabili ng pamalit dito sa ano. Sa aming butterfly. Kaya medyo madumi na siya eh. Kailangan ko na siyang palitan. Pero, bili mo na akong pamalit. Yun lang. Yun lang. Ito na. Ito na yung pinaka-ano ko ngayon guys. Pinaka-workout. Ayun. Map. Hey! Sila dyan? Kapit! Baba! Hindi, baba! Para mabango guys, mag-ano tayo, spray tayo na ito. Eucalyptus spearmint na pillow mist. Ayan, ito yung favorite ko sa pag matutulog na mag-spray na muna. Pero, lagay ko dito sa ano. Hindi pala pantay yung ano ko, yung cover. Carabels na. So, yun. Para mabango ang ating buong kabahayan. Even yung pinang ano ko guys, pinang ano ko dito, pinampunas ko dito is ay di pala, iba pala yung amoy nun. Lemon pala yun. Para siyang oil na may lemon. Kaya ganyan, no? Makintab siya sa ano, sa furniture. Ito nga lang ninat-ngat ni Paknit. Loko yan. So, ayan na. Makintab niya sa ano, sa gamit. So, yun. Kabango lang natin dito. Paknit! Gusto mo pabango? Paknit!
Ha? Gusto nang pumasok ni Groot eh. Pasok ko na nga. Ito na lang din siguro ulam namin for lunch. Hindi naman mahirap kainin si Froggy eh. So, yan. And magbubukas ako sardinas. Sardinas gusto ko eh. Kasi di ako mahilig sa ano, sa pork guys. Pork kasi yan eh. Ginawa ko yan kagabi bago ko natulog. Yung parang ano lang din siya. Parang meatball na recipe. Ayun, carrots, onion, garlic, tapos celery yung nilagay ko. Celery stalk. Tapos, hindi ko siya nilagyan ng egg. Minus the egg lang pala. Ayun, and konting flour. Wala nun. So, yun lang. And then, siya kanina, ginawang patty. Tapos, ito, ang breakfast ko ngayon. Binigay sa akin kahapon ni Ate Betchay. Yung tenant niya sa baba. Yung nag-recommend sa akin na nitong unit na to na available nga. So, yun, galing daw sa yung, dumating yung sister-in-law niya. Laki, no? Mukha siyang hindi avocado, parang kakao. Kulit. So, yun, daw yan, parang malagkit-lagkit. So, yan ang masarap. Kasi yung mga mauugat-ugat. Kain-shoe. Pag kinain mo yung mga sasabit na ayan, gawin ko lang. Wait lang. Gusin ko lang muna sa kwarto. Ito, hindi pa nga ayos, oh. Marunggal pa. Magulo pa. Ayan, ito, to? Tomato serum. Kasi wala na tomato serum. Ito, skin renewal serum. Ano naman siya, guys? Oil-based siya. Ito yung actives niya. Grapeseed, vitamin C, vitamin E, and rosehip. Pero may may rosehip na oil kami. Yung rosehip lang. Ito kasi halo na ng grapeseed and rosehip. So, yan. And then yung Amaze Bomb. Yung Amaze Bomb dumating na kahapon, guys. Sa mga may order, no? Pwede na kayong mag-order. So, ayun. Nag-print ako ulit ng sticker niya. Ito mga pinagupitan ko. Tapos, meron pala, guys. Ito dating, ko na din to. Dating product restocking lang. Yung mosquito stick kasi tag-ulan na. Malamok na. So, para siyang, nasa lip balm. Parang chopstick. Yung niya, yung lagayan niya. Tapos, inaano lang siya. Lalagay lang sa mga dito, sa legs, ayun, sa likod ng tuhod para pang anti-mosquito. Pwede siya sa mga bagets din. What's that? Ha? Street Fighter. Ayun, gusto ko lang dito sa Kama Sutra. I'm here, kid. Hindi na natutulog dito si Maggie. Naday. Spray ako na Ano? pet odor oil. Ayun, spray mo pet odor. Umayaw siya dyan. Yes, Poknat! Arinola ko. Excuse me na lang. Yes! Welcome, Poknat. O, ba't mo tinali ulit si Groot? Baka makatakas eh. O, makatakas. Kagi. Tanay mo na yan. Kalagan mo na. Minsan kasi, naakyat yan dito sa kama. Twice niya nang inihian, guys, yung kama. Kaloka. Buti, lang. Buti dito lang sa, hindi, nga mismo sa kama, de. Sobrang panghi. Kaya yun, buti na lang meron din kami neto. Hi, Groot liit. Sayo ka nga muna. Nakatakot yung mata niya. Buti lang may ganito kami, pet odor away. So yan, amoy siya, amoy baby powder. Kaya pag umihi yan siguro dito, ganun, or in-spray namin sa mga sa mga madalas ng mga aso para hindi amoy aso ang bahay namin. So, yung lang tayo ng guys. Diyan kayo. Habang nagkukwentuhan tayo. May pagkukwentuhan pa ba tayo? I think wala na ko na yata kanina. Na-chika ko na. Punta ko sa daddy? Don Carlos. Hindi. Mag-exercise. Ay! Dapat mag-ano tayo, diba? Cancel mo. Pinamuto. Wala pang proper gear. Proper. Yung rubber shoes ko nasa bahay pa, na Pasig. Yung what? Wala din nalalaglag kung pumot natin. Likot mo din, no? Ikaw? Ano ba yung kagabi? Nagsasalita din ako. Oh. Yun yung kagabi. Parang, ano sabi mo? Ano sinasabi mo?
ungol. Good morning, guys! Super duper antok pa ako. Alas 2 na kasi ng madaling araw kami natulog ni Daddy. Nakauwi actually kasi galing kaming pag-pick up ng mga Dio. So, yun. Grabe. Tapos gising pa ako ng 4:30. Puti na lang Friday, PE day lang nila Chris. Hindi na ako nakapag-breakfast. Hindi na ako nakapagluto ng breakfast, ng baon niya. Binigyan ko na lang siya ng yeye para bumili sa kantin nila. So, sabi ko. Pero, yung sa niya kasi madami naman kaming stocks ng pang recess nila, ganon. Meron siyang baon. Yung sa lunch lang, sabi ko, bili na lang muna siya. So, ayun lang ang nangyayari, guys. Hindi lang ako nakakaluto kapag napupuya talaga ako. And ayoko nang napupuya talaga ako, guys. Grabe. Hindi na ako sanay. Kasi before, alam nyo, yung nagtitinda pa kami sa palengke. Grabe, sanay ako sa puyatan talaga. Natutulog ako niyan, umaga na, yun. Kaso ngayong jumujonda na tayo. Nako, dapat alas 9 tulog na. Or, hindi pa paabot ng alas 12. Alam niyo yun. So, ayan nga, happy Friday and walang vlogs na naman for the past 3 days. Kasi kahapon, pumunta ako sa Don Carlos, may nasikaso pa ako doon ng mga mga documents. Kasi nga yung sa store lang naman, sa mga concept store. Kaso, iniwan ko tong vlogging camera kasi sabi ko kay Daddy, siya naiwan dito. Sabi ko, mag-vlog ka. Para naman makita yung kung anong ginagawa mo dito, ganyan. Sabi niya, oo, kaya iniwan ko yung vlogging camera. And, excited ako umuwi para tingnan yung mga clips niya. Wale! Ay, kakaloka. Buti pa dinala ko na lang. So, ayun. Kaya yung morning lang na naman ang meron akong vlog. By the way, nasa si Daddy, nasa labas. Inilakad niya na si Groot. Late na nga kasi ginigising ko siya ng 7:30. Ayaw niya pa. Untok pa daw siya. So, ginising kami nung ni ate na nasa baba kasi may lalabas. Nasa sasakyan. Kasi, ayun nga, 2 AM na kami umuwi. Tapos kami na yung nasa dulo. Buntot. So, ay, pag may lalabas, talagang kailangan gisingin kami. So, ayun. And, 8 na sila lumabas ni Groot. Si Maggie nandito yata. Oo, nandito pa yun sa ilalim. Ayun guys, medyo masakit yung ano ko. Oh, excuse me. Parang po pintig-pintig dito. Ayun, tapos Friday is schedule namin sa pagturok na naman nung gluta. Actually, ayoko na. Parang sabi ko, pahinga na muna kasi ang sakit. Ang sakit talaga. Kaso, na natin. Tuloy natin. Pangilan ba namin? Pang 5th namin ni Daddy ngayon. So, mayroon pa ulit kaming tag 5 ni Daddy. Kasi na-extend ko siya guys ng another 10 sessions. So, bali tag 10 kami ni Daddy. And after siguro ng tag 10 is, ayun, mag-stop na muna kami kasi madugo din guys. Madugo. Hindi lang sa pulsa ko, di pati sa veins. So, papagpahingin ko muna yung aking yung veins. So, ila, pero okay yung yung gluta drip. Ang sarap nga lagi ng tulog ko. Kaso yun lang. Iniiwasan ko is yung mapuya talaga. So, yun, daming daldal na naman. 4 minutes na naman agad. Good morning. Ang hirap pag Hindi naman mahirap na mahirap. Kasi maglilinis na naman ako ayun, linisin ko sa sala na naman kasi yung kalat ng batang yan ang iniwan namin kagabi, kung ano pinag-iinom, kinukuting-ting, mga kuting-tingin ba na pagkain, ayun. Pati kagabi pala din na rin ako nagluto guys ng lunch, kagabi tapos lunch, na dinner, nag-take out na lang kami sa Jollibee, ayun. Pero ngayon kailangan pumunta ng ano ba to? Palengke kasi bibili ako ng pagkain nila Groot. Nananawa na sila sa lutong ulam dyan sa karinderya. So, bibilang ko sila siguro ng
ulo ng manok. Lalo na si Maggie, parang hindi masyadong kumakain si Maggie at saka si Poknat. Kaya yun lang. Good morning. Baka makatulog ako ulit. Babago na tayo, guys. Kasama pala ni Daddy si guys, si Poknat. Pag maglakad-lakad. Ayun, itsura ko. Parang ang taba ko na naman, di ba? Mamaga ako, guys. Lalo na kapag bagong gising, manas ang lola nyo. So, ayun, nagtatampo sa akin si Maggie. Kasi kagabi pagdating ko, irritable nga ako. Bakit ba? Hindi ko alam kasi ganun ako, guys, pag inaantok na, tapos pagod na, nairita talaga ako. And then, pala, kasi iniwan na namin bukas yung, yung kwarto na, yung aircon, naka-on na. Sabi ko, para pagdating natin, mas malamig na, diretso tulog na lang. So, ayun, itong Maggie, alam niyo naman yan, labas-masok yan. Pinush niya pala yung hindi ko masyado nabuksan na isara yung pintuan gawa ng itong Froggy naman. Okay na ako sa wireless na na internet. Naglagay pa ng yung cord ba, yung cable. Pinadaan doon sa singit ng ng pintuan, tapos papunta dito sa may computer ko. So hindi mo masasara ng as in, sarang-sara yung pintuan. So, ayun nga nangyari kagabi. Feeling ko nasara ko. Hindi pala. Na-push ni Maggie. So, ayun. Ilang oras na. Ang lamig-lamig dito sa sala. Pagpasok ko pa lang namin kagabi. Pag uwi namin. So, oh my God, ba't parang aircon itong sala. Yung pala nakabukas yung namin. Ayun. Sabi niya. Gano'n na siya. Makatok na siya. Gusto nang magbabas. Yes, Maggie. Yes, Maggie, tot. Ito sinasabi ko, guys. Ayan, Kaya hindi ko maisara ng bonggang-bongga yung Ayan, yung pinadaan papunta sa aking laptop. Yung kagabi, nakaganto lang pala siya. So, pag nasa labas si Maga, mas madali niyang mapupush. Yes? Hello. So, ayun. Tapos sa inis ko, lumapit siya sa akin, diba? At parang inamin niya ako, nagpapakarga siya or nagpapapansin. Inano ko siya, yung parang pairita na sabi ko, ano ba, mamaya na nga, ginanong ko siya na, yung sa paa ko na parang napush ko siya na ganyan. So, nagulat si Maggie. Sabi niya, first time kasi yun tinignan niya ako, tapos tumakbo siya sa pailalim sa sofa. Kaya yun nga, siya lumapit sa akin. Maggie! Sabi, ayun. Maggie! Ika dito. Tatapo ka pa kay Mami. Hindi na. Hindi na pala Hindi na. Kala ko nagtatampo ka pa Hey sis, I'm sorry. I'm sorry kagabi ko kasi bakit mo binuksan yung ha? Sayang tuloy yung energy. Kuryente. Sinong o-order? Katayin na natin to, baboy. Yan. Ito. Pata. Crispy pata. Dito, pork belly. Hi! Ay, kasama si Poknat. Nagwaka. Kumusta? Saan kayo dating ruta pa rin? Kala ko kasama mo din si Maggie. Nasa ilalim lang pala yan. Ay, hilig kasi niya mga ganyan po. Ganyan. Tampo. Lalo na kagabi. Naano ko kasi tampo siya Ngayon lang siya lumabas. So, yan lang. Nagluluto na ako ng guys, ng rice. Nakapagsaing na ako. Tapos, lang kay Daddy ng carne norte. Ayan, tapos hotdog na lang. Hindi naman mahirap pakainin din. Sira. Ayan, pinapanood niya guys. Parang si din. Parang si Chris lang din. Puro cartoons. Anyway, ito na breakfast namin. Yung tira kagabi na dalawang extra rice na binili namin. Sinangag ko sa ng corned beef. Pinaglutuan. Tapos, ayan. Friday, again, hotdog lang. Tapos yung kahapon na patty. Ina ni Daddy, ininit lang. May naiko. Wow! So, may Swiss meat. That's it! Tapos, syempre, meron akong juice na Glutaslim. Glutaslim ba yun? Glutafit, Glutaslim. Basta guys, yun.
Nilito ako sa mga pangalan nila. Kain tayo. Breakfast. Let's eat. Let's eat. Paknit. Let's eat. Ito na, Challenger wins. Do you wish to do it? ubus na yung isang ano mo. Kasi, wala nang naman na. My father is on the Holy Spirit. You alright? What's going on? Bless the Lord in his name, such a God to receive from God on Jesus Christ for all You know, I might misroll a whole lot, but sometimes you just have to accept things the way they are. Pangalawang bote na niya. Pangalawang jar. Aww. Kaya mo yan. That's much better. Meron pa yata natitira kahit konti. Ayun o. Ilang kasi maliit. Oo. Steven? Busin mo muna. Yung isang malaking ganyan, meron pa. Wala na. Konti na lang din. Seeds. As in, wala nang laman yung isa. Puro tubig na lang. Seeds. Hello guys! Galing na ako sa ano, sa palengke. Buti naabutan ko pang ano, bukas yung mga nagtitinda doon. Paano na sila, nagliligpitan na. So ayun, bumili lang ako ng halaan. Ayan. Trip ko ngayon ulit maghalaan guys. Kasi sobrang linamnam talaga nito. Ayan. Gusto ni Froggy yung malalaki, parang ganyan kalalaki. Kaso sa tabang pala yun. Eh, sabi nung ano ni Kuya, nung tendero, sabi niya, hindi masarap yan ma, mas masarap pa rin tong maliliit kasi sa dagat nga daw to. And yun nga, para sa akin, pero yung ano naman namin, yung halaan namin na ganito, kaliliit, sa tabang lang yun, nakukuha namin sa Lake Buhay, is malinamnam siya. Safe sila ng ano, ng lasa. Siguro dito sa, ibang ano kasi yun eh. Sa ibang lugar. And then sa doggies guys, bumili din ako ng ano, pangpapaitan. Tapos yung mga buto, na parang mingat-ngatin lang sila, naboboring na sila eh. So, ayun, pinakukuluan ko lang. And then, bumili na rin ako ng leeg ng manok, tapos ulo ng manok, kasi 25 pesos lang pala yung ulo ng manok. So, ayun, malambot lang din naman guys yung skull ng manok. Tapos, tinatanggal ko lang din yung tuka para hindi sila matinik. So, mas makakatipid kasi pag dito sa yung karinderya, lutong ulam is 220 per day yung ano yung budget ko sa tatlong asong ko. Kasi pagka yung pork or chicken, hindi naman, 210 lang pala. Kasi 30 pesos pagka pork and chicken. And then pag beef, 40 pesos. So, pork or chicken sa umaga, tapos beef sa gabi sila lagi. So, sabi ko, mabigat, 200. Sabi mo nang i-close mo lang ng 200 araw-araw, diba? In 30 days, 6,000 na rin yun. So, ayun, sabi ko magluto na lang, bibili na lang sa palengke. Total, malapit lang naman, mag-stock na lang ng good for isang linggo, diba? So, kaya nga yung ulo naman ako is 25 per kilo lang. So, isang araw na nila yun, isang kilo, diba? So, 25 pesos, roughly, mag-consume ka lang naman ng 50, mga, sabi mo 50, diba? Sa isang araw nila. So, yun, kung bibili-bili na lang, mas nakakatipid. Mas makakatipid talaga. So, ayun, tipid tips para sa mga aso. And then, wala na kasi yung ano eh, yung sodas. Mas maganda sana kung may sodas din. Kasi, mura din yun eh. Nasa 35 din nata kilo nun or 40. So, miss na nga nila yung ano yung sodas. Kasi, pag nagpunta na lang sa ano, sa Mega Mall, kasi sa Mega Mall na lang nakakabili nun. Kahit si Nene sa probinsya, sabi niyo wala na daw sodas doon sa Save More. So, sabi ko baka binibili na ng mga nagtitinda ng siomai. And ever since, ay simula nun guys, na nalaman ko na yung iba pala talaga is nilalagay yun sa siomai, yung sodas. Simula nun din ako kumain ng siomai, kahit na yun sa Master Siomai na dati favorite ko talaga. Parang na-imagine ko kasi. Kaya, yun, konting kaartihan lang. Pero, ayoko talaga. Yan, mag-prepare na nga ako for lunch. Yung lalagay ko palang ano guys, gulay is para talbos ng kamote. Ay, pukay. Yan. Naiinis ako sa internet namin. Pawala-wala lang kanina. Tapos totaling nawala na. So, ayun, may kailangan pa naman akong i-email. Importante ngayon yun eh. Please, pagbigyan nyo na ako. Kahit masend ko lang tong email na to. Kaloka. Nagano na nga ako sa cellphone na siya naka-connect.
At wala talaga yung broadband. Clocks! Ang hirap pag ano guys, pag sabay-sabayin yung mag-multitasking. Ang hirap pag multitasking. Kasi tunog na tunog yung ano ko, yung Viper ko. Syempre pag tumunog yan, siguradong order na yan guys. So, takbo ko dito. Tapos tatakbo naman ako sa kusina kasi nagpe-prepare na sana ako ng pang lunch. And then, eto nga, awa ng Diyos naman naka-connect ako sa ano, na-send ko na yung email na dapat i-send. And then, gumagawa na lang ako ng delivery report sa ano, sa friend zone niya kasi wala na naman stocks doon. So, pawala-wala nga. Text ko na rin yung ano, yung provider, yung Sky Cable, yung basta sinend na rin sa akin yung number na dapat tawagan kasi wala kaming landline. Problema ko landline. And sa Globe, di ba may landline doon. Kaso, ayaw naman nila na landline lang yung ano sa akin dito. May existing ano pa ako doon guys. May existing account pa ako doon. Kaso, naka-temporary cut siya kasi may internet na nga. So, balik na natin internet babayaran ko. Diba? Sabi ko kung pwedeng ano lang, telepono lang, ayaw naman nila. So, sabi ko, sige, cut nyo na muna yan habang ayaw nyo pa. Kasi kung may ano na sana, kung tawag dito, wala din yata box, kaya nagka-problema sa pag-transfer ng Globe namin dito. So, ayun lang, gutom na ako. Kasi kinain ko kanina kakapiranggot ano lang na rice lang and ulam. So, tatatakam na ako sa sa halaan. Kaya, yun lang. Gusto ko na nga mag-edit ng vlog. Kasi ilang araw na naman ako walang vlog, guys. Kaso, hindi kaya. So, ayun, we'll see you later. Tingnan yung itsura ko. Baho-baho ko ng tingnan. Kain tayo, guys. Tulog na yung mantika nito dahil. Ayun na yung halaan. Yummers. Let's eat. Kabilang dalawa ni Daddy. With the aso. Mga aso na mukulit. Kain tayo. Siri, labuyo. Naman. Ayusin po ang pagbibilang. Ha? Check to ni Piso. Nag-inventory. Check yan ni Mark. Yay! Sabi na si Mark. Ayun, wala na naman. Kaya nagpapa-inventory na eh. Ito pala guys yung bagong tag dito sticker. Ayan, parang medyo pumutla siya pero next print, mahabol niyo ulit yung ganitong kulay. Mas gusto ko yung ganito eh. Attractive. Kaya sa dito parang natakot eh, namutla. Pero sayang naman, ginamit na lang namin. And then may na rin siya, may tag dito, wait lang. May tag, barcode. Each size. Ayan, kanya-kanya sila. Ito, luma yan eh. May barcode na sila lahat. Yan. So, yun lang. And then, ito, yung bigas. Pinakit ko na dito kasi ang tagal ni Miss, Rocky. So, pick upin na lang dito. And si Ching girl namin, nasugatan. Asa na yun? Pinasok yung daliri sa ayun. Tulog na, Jo. Tulog na. Wawa man. Oy. Ang laki na niya, oh. Ang laki na niya agad, oh. Wawa man. Pinasok yung daliri sa... Dito ba? Dito? Ayun. Nasugatan siya. Aw daw. Aw. Marami tayong stocks ng mga Dio. Yan, puro Dio yan guys. Doon, Dio pa yan sale. Magulo eh. Panaayos. Tapos ito pa. Ito na rin yung yung Amaze Bang. Meron na ulit. Available na. Kaya bill na kayo guys. Sobrang ganda din yan. Sa pimple marks, sa mga kati-kati, sa paso, sa gatang insects. Yung pinopromote ko talaga. Micropila. Ito na yung micropila. Yan yung Uy, bakit dyan? Mali yung price. Hindi dito to. Ito na yung bagong ng micropilling soap guys ng Happy Bloom. Para kang naligo sa neto sa Sunrocks. Grabe no. Parang feel kong feel eh. Extreme talaga. Tama yung niya, extreme talaga eh. Extreme magka-micropil. Meron tayong Alada soap, meron tayong Glamin Glow. Pectorinda.
Ito meron pang skin repair. Pero sila ng ano, ng company nito. Isang company. Ito kay Sis Ina. Yung Ina Skincare. Yan. Sa kanya yan. So, may... Ayan na tayo. Ay, sige. Uwi na ako. Tawag na daw ako.